sa Papa Dudut Stories, ikaw ay hindi nag-iisa. Dito sa Papa Dudut Stories, may nagmamahal sa'yo. Papa Dudut Stories, Papa Dudut Stories. Dear Papa Dudut, sa lahat po ng mga nakatutok ngayon, huwag pong kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mga ka-online at mga taga-subaybay ng Papa Dudut Stories, ang tampok natin sa araw na ito ay kwento na nagmula sa magkakaibigang sina Harry, Marie Chris at Allen. Pawang mga taga Quezon City at silang tatlo ang ilan sa mga nakasaksi ng isang nakakatakot na pangyayari nga akalain mong sa horror movies lang nangyayari. Mapapakinggan natin ang kanilang version ng kwento na nangyari noong November 22, 2023 sa isang lugar na hindi nila pinangalanan. Una nating mapapakinggan ang version ni Harry ng kanilang vacation horror. Dear Papa Dudut, kumusta na kayo? Tawagin mo na lamang ako sa pangalang Harry. Kaka-celebrate ko lang ng aking 19th birthday nito lang November 10, 2025. Sa ngayon ay dito ako nakatira sa bahay sa Quezon City kasama ng aking pamilya. Ang ikukwento ko sa inyo ay nangyari nito lang 2023 at masasabi kong hindi ko yon makakalimutan at halos sumira ito ng buhay ko. Papa Dudut, aaminin kong pasaway akong anak. Hindi naman ako adik o nagbabagsak ng grades. Pero lakwatsera ako. Puro barkada ang kasama at paminsan-minsan ay mahilig tumoma kasama ang buong tropa. Madalas akong wala sa bahay at kung umuwi man ako ay gabi na. Dahil sa ginagawa ko, madalas akong pagalitan noon ng mga magulang ko. Pilit nila akong pinapahiwalay sa mga kaibigan ko dahil mga bad influence daw sila. Pero Papa Dudut, matigas ang ulo ko kaya mas pinipili ko noon ang barkada hanggang sa sinubok ako ng tadhana. Isang araw nagkayayaan kami ng tropa sa rest house sa Batangas ng isa kong tropa na si Allen. Ex-boyfriend ko si Allen at nag-break kami noon kasi mas mahal niya yung best friend kong si Alice kesa sa akin. Pero ayos na yon ngayon at mag-iisang taon na rin sila. By the way, anak ng isang CEO si Allen kaya siya ang pinakamayaman sa tropa. At siya rin halos ang gumagastos sa mga lakad, outing at party ng buong tropa. Siya nga pala madami kaming magtotropa. Nasa 6 kaming 2 lalaki at 4 na babae. Ako, si Marie Chris, si Lander, si Laika, si Allen, kasama na rin yung best friend ko na naging girlfriend ni Allen, si Alice. Nang makarating kami sa rest house ay medyo na-disappoint pa ako. Kasi napakasukal ng gubat na dadaan na namin bago makarating doon. Pero okay naman kasi pagdating mo doon ay kita mo agad yung malinis na beach at napakalaki ng bahay. May kalumaan na ito sa labas pero pagpasok mo ay magugulat ka kasi ang gara ng interior. Maraming mamahaling muebles sa loob bukod sa malinis at maliwanag pa. Pero Papa Dudut, hindi ko maipaliwanag ang nararamdaman ko noon kasi kahit okay lang ang itsura ng loob ng bahay, nakaramdam agad ako ng takot na hindi ko maipaliwanag. At sa kabilang bumigat ang pakiramdam ko ay para akong nanghihina, Papa Dudut.
Pagkapunta namin sa aming mga kwarto ay nakita ko ang background ng aking bintana. At hindi ko maiwasang mamangha sa sobrang ganda ng dagat at pangpang. Kami lang kaya ang tao sa lugar na ito? Kasi simula sa sasakyan, wala na akong nakikitang masyadong tao. Bilang lang sa daliri ko, naisip ko noon. Samantala ay makikita mo rin sa kwarto ko ang sunset. Napakagandang masdan habang nakatingin ako sa pangpang at inikot ko ang mga mata ko sa buong paligid. At ilang sandali lang ay may nakita akong babaeng nakaputi at mahabang buhok na nakaturo sa akin. Baliw ba to at bakit nakaturo siya sa akin? Bulong ko sa sarili ko. Pero sa puntong yon ay nakaramdam na ako ng kaba. Maya-maya pa ay bigla akong hinawakan sa likod ni Marie Chris. "Hoy Harry, bakit nagsasalita ka dyan ng mag-isa?" Sabi niya sa akin na may pagtawa nang makita niya ang reaksyon ko na nagulat. "Marie Chris, kinilabutan ako sa'yo." "Paano ba naman kasi? May babae nakaturo sa akin doon sa may pangpang. Luka-luka yata yun." Sabi ko sa kaibigan ko. "Wala naman ah. Saan ba't wala ko nakikita?" Sabi ni Marie Chris habang nakatingin pa din. Nang balikan ko ng tingin yung lugar kung nasaan yung babae na wala na ito, Papa Dudut. "Nasa na yun? Kanina nandyan lang yun eh. Nawala bigla." Nagtataka kong sinabi kay Marie Chris. Tumawa lang ang kaibigan ko. "Ayun na naman ang imagination mo. Tara na nga, kumain na tayo sa baba. Tinatawag kita kanina pa. Tara na, gutom lang yan." Pag-aya pa ni Marie Chris sa akin, agad na kaming bumaba pagkatapos. Ang daming nakalatag na pagkain sa mesa. Kaya akalain mong may fiesta. Kaya nga biro namin kay Allen noon, sana all anak ng CEO. Tawa lang ang sinukli ni Allen sa amin. Pagtapos nung gabing yon ay busog na busog ako. Mamayang kaunti ay tumungo ako sa kwarto kasama ng iba kong mga kasama. "Hays, makapagpahinga na nga." Sabi ko pa sa sarili ko sabay higa sa napakalambot na kama. Hindi ko na namalaya na nakaidlip pala ako. Pero nagising ako ng 2:30, patay na lahat ng ilaw at ang tangi ko na lamang naririnig ay ang alon sa pangpang at mga kuliglig. Ang sarap sa pakiramdam ng ganito, bulong ko sa sarili ko. Maya-maya pa ay may narinig ako na kaluskos sa tabi ko. Sa mismong kama ko. Siyempre, Papa Dudut, kinabahan ako kasi naka-reflect sa salamin ng bintana ang nasa likod ko. Nakita ko na may gumagalaw sa likod ko. Sino to? Paulit-ulit sa utak ko habang nakapikit. Naramdaman ko na wala nang gumagalaw kaya agad kong tinignan ang aking likuran. Nakita ko na parang may nakatalakbong sa kumot. Kaya agad kong binuksan ng flashlight ng cellphone ko at binuklat ang kumot. Nanginginig ako kasi naalala ko yung babae sa pangpang nang mabuklat ko ang kumot. Agad kong hinampas ng cellphone nang makita ko ang mukha niya na sobrang puti. Sumigaw ako ng sumigaw. "Wah! Tulong! May multo din dito! Tulong!" Lumapit naman ang babae sa akin at hinawakan niya ang dalawang braso ko. Nanlaban ako pero mas malakas siya. Pero hindi rin nagtagal yon kasi bumukas ang ilaw. At nakita ko sina Allen, Alice at Lander. Nagising naman sina Marie Chris at Laika sa pagkakatulog pagkatapos kong sumigaw. Pero that time ay parang wala na ako sa sarili at inawat nila ako habang ako naman ay yumakap kay Allen na takot na takot. Narinig ko na may sumisigaw ng aray at parang umiiyak. Nagulat ako nang si Marie Chris pala yun, dumudugo ang ilong niya dahil sa paghampas ko. "Marie Chris, sorry. Natakot kasi ako, sorry na." Hingi ako ng patawad kay Marie Chris. "Okay lang kasi kasalanan ko din kasi tumabi ako bigla sa iyo, sorry."
Sabi naman ni Marie Chris. Agad ko siyang niyakap at nakita ko din ang sama ng tingin sa akin ng girlfriend ni Allen. Ano ba kasing problema mo, Harry? At iniistorbo mo ang mga pagtulog namin. Matarang ng wika ni Alice sa akin. May nakita kasi akong multo. Yung babaeng natanaw ko sa pangpang mula dito ay parang ginamit niya yung katawan ni Marie Chris para magpakita sa akin. Ang wika ko. Walang ibang tao dito maliban sa atin at sa mga helpers natin na natutulog na. Sabi naman ni Allen sa akin. Kaya imposibleng may makita kang babae sa pangpang maliban kung mga tauhan namin sila. Baka naman isa lang sa helpers yung nakita mo. Masyado ka lang OA. Hirit pa ng mataray na si Alice. Simula kasi nung maghiwalay kami ni Allen at maging girlfriend siya ng ex ko ay nagbago na ang pakikitungo sa akin ni Alice. From best friend ay naging rival ang turing niya sa akin. Sa tropa siya lamang ang hindi pumapansin o kumakausap sa akin. Bukod sa palagi niya akong inaasar sa pamamagitan ng sweet-sweetan niya kay Allen kapag kaharap ako. Pero ako naman ay hindi ako affected sa mga pinaggagawa ni Alice kasi naghiwalay naman kami ni Allen na in good terms kami. Anyway, maya-maya ay natulog na ulit kami. Kinabukasan nang magising ako ay tumingin ako sa pangpang at nakita ko na napakaganda ng laot at sunrise habang nililibot ko ang aking mata. At doon ay nakita ko ulit yung babaeng nakaturo sa akin. Siyempre nakaramdam ako ng panic at agad kong sinarado ang kortina at dali-daling bumaba na. Pero noong bumaba ako ay napansin kong parang walang tao. Wala ang tropa. Lalo na sina Allen at Marie Chris. Hinanap ko sila pero wala sila. Maya-maya ay may narinig akong yabag sa itaas. Agad kong nakita sa sahig ang basa na galing sa banyo. Hais, si Marie Chris yata yung kakaligo lang. Sabi ko sa isipan ko habang pinapakalma ko ang isipan ko. Sinundan ko ang bakas ng tubig na nanggaling sa banyo at papunta yon sa kwarto ko. Pagpasok ko sa kwarto ko ay may nakataliko doon sa bintana. Nakatingin sa pangpang habang nag-aayos ng basang buhok. Oy Marie Chris, nasan pala sina Allen at buong tropa? Pati yung bruhang si Alice wala din. Tanong ko sa kanya pero hindi siya sumagot sa sinabi ko at patuloy lamang siya sa pagsusuklay. Maya-maya ay nilapitan ko siya at pagkahawak ko sa kanya ay naramdaman kong napakalamig niya. Tapos ay bigla siyang humarap sa akin. Nagulat ako at papadudot dahil ang nakita ko ay walang iba kundi yung babaeng nasa pangpang. Kaya hindi ko napigilang sumigaw ng napakalakas dahil sa takot. Oy Harry, gising! Gising oy! Anong nangyari sa'yo? Naririnig ko nang banggit sa akin ng parang boses ni na Marie Chris, Allen at ng tropa. Umiyak lamang ako noon at napayakap ako kay Marie Chris. Pinag-alala mo kami, Harry. Inisip ko na tuloy na baka may mali dito sa resort. Nag-aalalang wika ni Alice sa akin. Walang mali dito, tugon naman ni Allen sa girlfriend ko. Anong wala? Ilang beses kong sinabi sa iyo na hindi maganda ang feeling ko dito sa resort mo. Tapos yung sinasabi ni Harry na babaeng nakita niya sa pangpang, nakita ko din. Maputla at mahabang buhok. Pero umiiwas siya sa akin. Sabi pa ni Alice. Paano hindi ka iiwasan ng multo diablo ka Alice? Pabirong wika ni Laika sa kanya. Mamayang kaunti ay nagsalita din si Lander. Ang totoo niyan Allen, may nakita din akong babae kanina habang naliligo ako sa CR. Hindi ko lang sinabi sa inyo kasi alam kong pagtatawanan niyo lang ako. Aniya. Umalis na tayo dito. Nakakita tayong lahat ng multo. Banggit ko sa kanila habang naiyak ng malakas. Ano pa ang itsura ng babaeng nakita ninyo? Tanong ni Allen. Para siyang namumuti at basang-basa. Puti na ang mata at pisat ang mga daliri, sabay lawlaw ang dila at
Nakangiti tapos ayoko na, uwi na tayo, banggit ko sa kanila. Napamura naman si Alice. Allen, yung nakita ni Harry, yun din yung nakita ko. Ako rin. Ganon din yung itsura ng babaeng nakita ko. Kinakabahan ng wika ni Lander. Walang multo dito, okay? Galit na wika ni Allen sa amin. Pero nagsalita at nagtalo pa sila ng kanyang girlfriend na nauwi sa pagtatalo tungkol sa kanilang relasyon. Habang sila ay nagtatalo, napatingin ako sa bukas na pintuan. At doon ay nakita ko ang babae sa pangpang. Mabilis itong lumapit sa akin at naramdaman ko talagang pumasok ito sa katawan ko. Tapos ay nag-blackout na ako. Hindi ko na alam kung ano pa ang mga sumunod na nangyari sa akin ang araw na yon, Papa Dudut. Dito ko muna tatapusin ang pagsasalaysay ko. Dahil na magpapatuloy ng aking kwento ay si Mary Chris na nakasaksi sa mga pangyayari noong araw na yon. Habang wala ako sa aking sarili, sana'y masubaybayan niyo pa rin ang aming kwento. Lubos na gumagalang, Harry. Mga ka-online, narinig natin ang point of view ni Harry at sinalaysay niya sa atin ang kanyang naging karanasan nang magbakasyon sila sa resort ni Allen. Ngayon naman ay babasahin natin ang salaysay ni Mary Chris na kaibigan ni Harry at isa sa mga nakasaksi sa sinasabi nilang vacation horror that they will never forget. Dear Papa Dudut, ako nga pala si Mary Chris, 19 years old at gaya ni Harry, ako naman ang magkikwento about sa nangyari sa amin sa Batangas nang kami ay nagbakasyon. Si Harry kasi that time ay wala nang matandaan dahil sa nangyari. Pero kaming mga tropa niya ang nakasaksi ng buong pangyayari. Sisimulan ko ang kwento noong magising si Harry sa kanyang bangungot that time. Takot na takot siya. Namumutla at iyak pa ng iyak. Hindi ko alam kung maniniwala ako sa kanya kasi hindi naman ako naniniwala sa multo. Habang umiiyak si Harry, inalalayan ko muna noon at doon ay nagkwento siya tungkol sa babae sa pangpang na nakita niya. Surprisingly, nagsalita din si Alice at Lander na maski sila ay nakita din nila ang babaeng sinasabi ni Harry, kaya aaminin kong nakaramdam ako ng takot ng mga sandaling yon. At habang nagtatalo nga sina Allen at Alice na feeling main characters ng sandaling yon, bigla na lang sumigaw si Harry at nawalan ito ng malay. Siyempre nagpanik kaming lahat. Tinapik-tapik ko ang pisngi ni Harry para magkamalay siya habang si Laika naman ay tumawag ng tulong mula sa mga helpers na nasa ibaba. Mamayang kaunti ay dumating ang dalawang lalaking helper ni Allen at binuhat nila si Harry pababa. At pagdating namin sa sala ay sa sofa nila inihiga ang kaibigan ko. Nagpa siya namang tumawag si Allen sa kanyang cellphone para makahingi ng tulong. Pero nagkataon namang walang signal noon lahat ng cellphones namin. Nang maihiga namin si Harry sa kama ay bigla siyang parang hinihingal at namumutla. Nang haplusin ko ang bandang leeg niya ay napagtanto kong mataas ang lagnat niya. Kaya agad akong kumuha ng pampunas na bimpo at maligamgam na tubig. Habang pinupunasan ko ang kaibigan ko, nakita ko sa kanyang tiyan ang malaking pasa. Maging sa kanyang leeg, nag-alala ako kasi baka kung ano ang sakit na yon. Mamayang sandali ay kumalma ulit si Harry pero wala pa rin siyang malay. Samantala ay napansin kong wala si Lander sa amin kaya tinawag ko siya. Yun pala ay naiwan siya sa itaas kaya sinabi kong buwaba na siya. Nang buwaba na ang tropa namin ay napansin kong may hawak siyang isang box na parang lapida na may nakaukit na mga letra at numero at isang diamond na may mata sa gitna. Ano yung hawak mo, Lander? Tanong ko sa kanya. Ouija board ito. Nakita ko ito sa ilalim ng kama na tinutulugan ni Harry. Kaya siguro nangyari sa kanya yan. Sagot naman ni Lander sa akin. Nagulat naman kami nang biglang agawin ni Alice ang Ouija board na hawak ni Lander. Gagamitin natin to para alamin kung sino yung nagmumulto dito. Wika niya. Sumangayon naman si Allen sa sinabi ng kanyang girlfriend. Malalaman natin kung nagsasabi kayo ng totoo kung talaga bang may multo dito sa resort namin. Aniya. Hindi ba delikado yan mga pips? Concern ng wika pa ni Laika.
You know, yung mga napapanood nating horror movies na parang gumagamit ka ng Ouija board at nagtawag ng multo alam nyo nang mga nangyayari. Bigla namang tumutol si Alice sa sinabi ni Laika. Palabas lang yun. Exaggerated lang sila sa mga ginagawa nilang eksena para pumatok ang pelikula nila. Minsan na ako nakagamit ng Ouija board at walang nangyaring masama sa mga gumagamit nito. Kwento pa niya. Marie Chris, ayos na ba si Harry? Tanong ni Lander sa akin. May lagnat siya pero magiging maayos din siya. Pagpahingahin lang muna natin, banggit ko sa tropa ko. Sa kabilang banda pagsapit ng hapon ay wala pa ring malay si Harry. At kababalik lang noon ni Allen mula sa pinuntahan niyang klinik para tulungang gamutin si Harry. Pagkatapos suriin ng doktor ang dalaga ay nagbigay ito ng reseta at pagkatapos ay umalis din po ito agad. Inutusan naman ni Allen ang isa niyang helper na lalaki na bumili ng gamot sa butika sa labas ng resort. Pagkatapos noon ay naalala niya ang Ouija board. Agad niyang inutusan ang mga helpers na pumasok muna sa maid's room at huwag silang lalabas hanggat hindi niya sinasabi. Agad namang sumunod ang mga helpers papadudot. Nang okay na ang lahat at kami na lang ang natitira, inilatag na ni Allen ang Ouija sa aming gitna. Kasama sina Alice at Laika, agad na sinimulan nila ang paggamit ng Ouija board. Hindi naman kami sumali ni Lander dahil na rin sa takot. Habang sinasagawa nila ang ritual sa Ouija board ay hindi ko naman mapigilan ang sarili ko na kabahan. Maya-maya pa'y gumalaw ang triangle na may salamin sa Ouija board. Nasaksihan ko yon. Anong pangalan mo? Bakit ka nagpaparamdam sa amin? Sabi pa ni Alice. Agad na gumalaw ang triangle at tumuro sa mga letrang N, E, L, E at A. Nelia? Bakit ka nagpaparamdam? Anong kailangan mo? Kinakabahan at tanong pa ni Allen. Agad na gumalaw ng mabilis ang triangle na may salamin. Maya-maya pa'y narinig ko ang kalabog sa kusina, paglaglag ng mga babasaging plato at ng chandelier sa sala. Kaya nagtago agad ako sa ilalim ng mesa habang si Alice ay umiiyak na. Binuksan agad ni Lander ang ilaw. Agad naming napansin na marami ang nasirang gamit papadudot. Sa kabilang banda ay wala pa ding tigil sa pagiyak si Alice hanggang sa narinig namin na sumisigaw na si Harry. Kaya agad namin itong nilapitan pero nagulat kami nang bigla itong bumangon sa sofa at natakot kami kasi ngumiti ito sa amin at nag-ayos ng kanyang buhok. Ang mga mata niya ay nagkulay puti papadudot na parabang nagkaroon siya ng katarata sa mata. Harry? Kinakabahang tawag ni Allen sa kaibigan namin. Ikaw ba yan, Harry? Tanong ko sa kanya pero nakaramdam ako ng matinding takot nang biglang bumaling siya sa akin. Ikaw dapat kaso siya ang unang nakita ko, sabi niya sa nakakatakot na boses. Siyempre lahat kami ay kinilabutan sa sinabi ni Harry bagamat hindi namin alam kung ano ang ibig sabihin noon. Ano bang ibig mong sabihin ha, Harry? Tanong ko. Pero biglang lumapit sa akin si Harry at bigla niya akong sinampal. Sa lakas ng pagkakasampal niya ay tumalsik ako ng hanggang 3 talampakan. Naiyak naman ako sa sakit at takot pagkatapos noon papadudot. Bakit mo naman ako sinampal? Anong kasalanan ko sa iyo ha? Sabi ko. Harry, tigilan mo na to. Wika ni Lander at lalapitan sana si Harry pero nang hawakan niya ito ay biglang hinawakan ni Harry ang kamay ni Lander at pinirat gamit ang kamay niya. Sobrang lakas ni Harry kasi halos bumaliko ang mga daliri ni Lander. Harry, bakit mo ba ginagawa sa akin to? Pasigaw na wika ni Lander habang naiiyak sa sakit. Pero bigla na lang nagsisigaw at nagwawala si Harry at kasabay noon ay ang paggalaw ng mga gamit sa paligid namin. Nabagsakan pa nga si Allen ng chandelier pero buti na lamang at kaunting sugat lamang ang natamo niya. Sa kabilang banda ay sinipa ni Lander si Harry at pinagtulungan naming hawakan ni na Allen, Laika, ang tropa naming tila sinasapian ng kung ano. Sigaw naman ang sigaw si Harry at aaminin kong sobrang lakas niya
ng mga sandaling yon. Sumigaw naman si Allen para humingi ng tulong sa mga lalaking helpers. At agad naman silang lumabas sa kanilang kwarto para saklolohan kami. Hinawakan nila si Harry sa mga kamay at binti habang kami ni Laika ay naghanap ng lubid sa kusina at garahe. At nang makakuha kami ay agad na tinali namin ang nagpupumiglas pang si Harry. "Ano ba, Harry? Tumigil ka na," banggit ni Lander Papadudot. "Hindi ako si Harry. Mga ulupong, pakawalan niyo ko dito. Pag ako nakawala ay papatayin ko kayong lahat," banta nito sa amin. Sa puntong yon, Papadudot ay kumbinsido na akong hindi yon si Harry. "Kung hindi ka si Harry, sino ka?" tanong ko naman sa sumasapi kong kaibigan. "Sino ako? Ako lang naman ang papatay sa inyo. Pakawalan niyo ko dito." Nagpupumiglas na banggit ni Harry habang nagagalit tapos ay tatawang bigla. "Guys, may alam akong makakatulong sa atin. Tatawag ako ng albularyo dito sa may malapit lang dito," banggit pa ni Allen. "Sige pre, kami nang bahala kay Harry," sabi naman ni Lander. Agad namang umalis si Allen para tawagin ang albularyo. Makalipas ang 30 minuto ay dumating ang albularyo kasama si Allen. Si Harry ay nagpupumiglas pa din sa kumot. Nakita naman ng albularyo sa sala ang Ouija board. "Anong ginawa ninyo? Tinawag ninyo ang espiritu ng hindi nyo tinapos. Pwede kayong mamatay niyan. Hindi nyo ba alam na delikado ang paggamit ng Ouija board na yan? Nagambalan nyo ang napakalakas na espiritu," sigaw pa ng albularyo sa amin. Papadudot, hindi naman kami nakapagsalita lahat sa sigaw ng albularyo. "Kumuha kayo ng maligamgam na tubig at asin at kandila ngayon na," pasigaw na utos sa amin ng albularyo. Agad naman kaming sumunod sa pinag-utos niya at maya-maya ay nakumpleto na namin ang pinakuha niya. Agad na sinimulan ng albularyo ang ritual. Pinatakan niya ng kandila sa noo si Harry habang dinadasalan. Habang si Harry ay parang hindi naapektuhan at nakangiti pa din, Papadudot. Makalipas ang 1.5 oras ay wala pa rin nangyari kay Harry. "Patawad pero hindi ko kayang espiritu na nasa katawan niya. Pasensya na," banggit sa amin ang albularyo sabay alis. "Isasama kitang patayin, albularyo," banggit na pananakot ni Harry sa albularyo na nagmamadaling umalis. "Anong gagawin natin, Allen? Kailangan nating matulungan si Harry," banggit ko kay Allen. Pero Papadudot, hindi ko maipaliwanag pero biglang may malakas na hangin ang bumangga sa katawan ko at tila pumasok sa loob ko. Nakaramdam ako ng kakaibang bigat at lamig hanggang sa nagpaikot-ikot ang aking paningin at nawala ng malay. Dito ko natatapusin ang salaysay ko dahil hindi ko na alam ang mga sumunod na nangyari. Kaya si Allen na magpapatuloy ng aking kwento. Papadudot, kapag naalala ko itong mga pangyayaring ito ay natatakot pa rin po ako hanggang ngayon. Lubos na gumagalang, Mary Chris. Narinig po natin ang salaysay ni Mary Chris na nawalan din ng malay habang sinasapian ng masamang espiritu ang kanyang kaibigan na si Harry. Sanapian din kaya si Mary Chris? Malalaman po natin sa version naman ng kwento ni Allen. Dear Papadudot, ako nga pala si Allen, 20 years old, sobrang sama ng nangyari sa amin sa vacation house namin. Dahil sa paglaro ko ng Ouija board kasama ng tropa ko ay mukhang sinaniban pa si Harry ng masamang espiritu. Kahit ang pinakamagaling na albularyo dito sa lugar namin ay hindi rin kinaya si Harry. Kaya nag-isip kami kung ano ang dapat na gawin. Pero hindi pa natatapos noon ang problema namin nang biglang himatayin si Mary Chris at nagsimulang mangisay ang buo niyang katawan. Nakaramdam ng panic ang lahat ng tao sa loob ng rest house. Ano ang dapat nating gawin? Tanong ko sa kanila. Tumawag na tayo ng pare, sabi ni Alice sa akin. Oo nga, baka sakaling mapaalis niya ang masamang espiritu kina Harry at Mary Chris. Segunda naman ni Laika sa akin. Mamayang kaunti biglang dumilad si Mary Chris at katulad ni Harry ay nagwala na rin po ito.
Agad naman siyang hinawakan at pinigilan ni na Alice at Laika. Mabuti na lang at mas mahina si Marie Chris kumpara kay Harry. Para matapos na ang gulong iyon ay agad akong pumunta ng bayan para tumawag ng pari sa Kapitolyo. Agad kong kinuwento sa pari ang mga nangyari at hindi ito nagdalawang isip na sumama. Nang makarating kami sa rest house ay laking gulat ng pari. Napakaraming ligaw na kaluluwa ang nakapaligid dito. Banggit pa ng pare. Paano po nangyari yon, Father? Tanong ko sa pare. Dati itong pugaran ng mga sindikato. Dito ni Rape pinatay ang napakaraming mga kababaihan. Banggit ni Father at agad akong kinilabutan sa mga narinig ko. Dapat hindi ko na pinakialaman ang Ouija board ni Lolo. Bulong ko sa sarili ko. Ano iho? Pakiulit mo ang sinabi mo. Wika ng pare na mukhang naalarma sa mga nasabi ko. Nilaro po kasi namin ng Ouija board ng lolo ko. Pag-amin ko. Hindi mo ba alam ang nagawa ninyo, bata? Ginambalan ninyo ang mga galit na espiritu. Maya-maya pa ay bigla na lamang hinimatay si Lantern. At wala pang isang minuto ang lumipas ay nangisay na rin ang kaibigan ko. Agad na binasbasan ni Father ng holy water ang buong paligid kasama na ang mga sinapiang sina Harry at Marie Chris at Lander. Ngunit wala pa rin nangyari kaya nilabas nito ang kanyang Biblia at sinabi sa akin na magdasal ng magdasal. Manalig tayo sa Diyos at maniwala. Hindi niya tayo pababayaan, sabi pa ng pare. Agad akong nanalangin ng nanalangin habang si Father ay patuloy sa pagbasbas kina Harry, Marie Chris at Lander. Maya-maya pa ay tumigil na ang tatlong sinapian at si Father naman ay nilagyan ng Biblia si Harry sa noo at patuloy na dinasalan. Kaya nagdasal muli ako. Nagulat ako nang biglang tumayo si Harry at nagsuka ng dugo. Harry, ayos ka lang ba? Harry, banggit ko kay Harry. Ang sakit ng katawan ko at dibdib ko, anong nangyari? Nangihina na sinabi ni Harry. Pero nang mapalingon siya sa mga sinanibang sina Marie Chris at Lander ay napasigaw. Diyos ko po, naibulalas niya sa takot. Sinapian kayong tatlo, wika ko habang nakatingin kina Marie Chris at Lander na inaawat sina Alice, Laika at mga lalaking helpers namin. Sunod na pinatunga ng Biblia ang noon ni Marie Chris at maya-mayang kaunti ay sumuka na ito na parang dugo na may itim na likido. Bumalik na rin po ito sa kanyang huwisyo. At ang panghuli naman ay si Lander na ganoon din. Matapos umalis sa katawan niya ang espiritong sumapi sa kanya ay sumuka din siya ng dugo. Nawala ng espiritong sumapi sa kanya pero ang mga espiritu sa bahay na ito ay hindi pa. Banggit ni Father matapos iligtas ang tatlong tropa ko mula sa isang demonic possession. Father, paano po ba mawawala ito? Tanong ko sa pare. Manalangin tayo ng manalangin habang sinusunog natin ang Ouija board na dahilan ng lahat ng ito. Maging kayo Harry, Marie Chris at Lander ay magdasal kayo. Banggit pa ni Father. Nang matapos kaming magdasal ay tumawag ako ng para isugod sa ospital sina Harry, Marie Chris at Lander na nabalian ng buto sa kamay at paa dahil sa nangyaring demonic possession sa kanila. Napansin ko sa tatlo na ang dali nilang nangayayat. Ganon pala talaga. Totoo pala ang mga demonyo at espiritu. Matapos na nangyari ay pinabindisyonan ng mga magulang ko ang resort namin. Naging araw din sa akin ang araw na yon. At araw-araw na akong nagbabasa ng Biblia. Makalipas naman ng ilang araw ay gumaling din sina Harry, Marie Chris at Lander sa mga sugat na natamo nila. This 2025 ay binalikan namin ang resort house. Kaming magkakaibigan at sabay-sabay kaming nag-alay ng dasal. Nanalangin kami sa Panginoon upang maalis ang masamang espiritu na nandun at patuloy pa rin kami sa pagiging magtutropa. Pero hindi na kami yung tipo ng mga kabataang pasaway. Papadudod sana'y may tampok ninyo ang kwento namin. Salamat po at na-share naming tatlo ang aming vacation horror story. God bless everyone. Sa ngalan ni na Harry at Marie Chris, ako si Allen at lubos na nagpapasalamat sa inyong lahat sa pagtutok sa aming kwento. Mabuhay po kayong lahat. Ang buhay ay mahiwaga